Romero and Lolita Celso, Ed and Loli Valeroso, Miller and Marica Limhoco, Rizalde and Imelda Stolas, Raul and Medi Cacho, Precious Farm, Recent Farm, Sunny and During David, Romy and Pasing Reyes, Danilo and Apo Aniway Bailon, Rafi and Cynthia Cruz, Linda Cruz, Kasutoma and Digna Crohasi, Nene San Jose, Mike and Eloisa Mahed, June and Cynthia Sagum, Ira and Inigo Sagum, Petronila, Monet Lirio Castro, Simon Lim Jr., Maria Teresa Blas and family, Almario and Sol Ramirez, Dory Puno Macalino, Hobert and Tess Orbeta, Elvira Gonzalez Ramos, Eden Gonzalez, Romarico and Joy Gonzalez, Michael and Amy Gonzalez Malana, Meli Reyes and family, Bong and Ben Taruk, Bonifacio and Catalina Leoni, Mike and Edna Sanguyo, Merlin and Lisa David, Jason David, James Don and China David, Anthony and Donalis Fajardo, Lucky and Erica Cruz, Felix Mapoy and family, Prime Group, June and Cynthia, and June and Jen Tetanco, Karen Miranda Chan, Dada and Tam Beltran, Daisy Diaz, Marites de la Cruz, Kabigting Sisters, Tony Fernando, Roberto and Rodelia Bautista, Rosario and Angel Shun, Ernesto and Rosalina de la Cruz, Roy Samaniego, Emmanuel and Elsie Cruz, Benny and Aida Reyes, Berto and Sofia de Los Angeles, June and Aida Musni, Bernard and Ann Rivera, Pedi and Lina Laksamana, Hector and Linda Fajardo, Tech and Rose Taruk, George and Sharon Sagum, Lazaro and Faye Gonzalez, Special Intention, Caroline Cruz, Edith Bautista, Brian and Marivic Gonzalez, Suarez, Sylvia Bautista, Juanito Calma, Anastasia Castro, at ang kanilang pamilya. Para sa pagaling nina Alex de la Cruz, Leti Calma, Rosalina Puno, Barry Garcia, Norma Balatbat, Erasmo Manango, Flor Eugenio, at para sa kaluwalhatian ng kaluluwa nina Rizali Reynaldo, Amelito, Crisidro Ferca, Ingracia, Apolinario, Raymart, Rolando, Jesus, Emmanuel, at Edgardo. Magsitayo po ang lahat. That was meant.
be peace on earth, the peace that was meant to be. We God as fathers and brothers, us all are we. Let me walk with my brother in perfect harmony. Let peace begin with me. Let this be a moment now. With every step I take, let this be my soul of love. To take each moment and live each moment in peace eternally. Let there be peace on earth, and let it begin with me. Gloria in excelsis Deo. Walhati sa Diyos sa kaitaasan. Ating salubungin ang Panginoon natin isinilang sa atin. Sa mga taong may mabuting kalooban. Pinupuri ka namin, inarangal ka namin, sinasamba ka namin, nilululati ka namin. Pinasasalamatan ka namin dahil sa dakilang kalwalhatian. Panginoon Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, tugtong na anak. Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Tanggapin mo ang aming kahilingan, ikaw na nalulunod sa kanilang Ama. Maawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon. Ikaw lamang, O Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo sa kalwalhatian ng Diyos Ama. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinasikat mo sa gabing ito ang sinag ng iyong liwanag na totoo. Pasikatin mo sa amin ang iyong liwanag sa kalangitan na ngayon aming pinatutuloy sa aming pamumuhay sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Maaari na po natin patayin ang ating mga kandila. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Nakatanaw ng isang malaking liwanag ang bayang malaonang nasa kadiliman. Namanaag ang liwanag sa mga taong namumuhay sa lupaing balot ng dilim.
Iyong pinasigla ang kanilang pagdiriwang. Dinagdagan mo ang kanilang tuwa. Tulad ng mga taong sa panahon ng anihan. Tulad ng mga taong naghahati ng nasamsam na kayamanan. Nilupig mo ang bansang umalipin sa iyong bayan, tulad ng pagkalupig sa hukbo ng Madyan. Binali mo ang panghambalos ng mga tagpapahirap sa kanila, sapagkat ang panyapak ng mga mandirigma, ang lahat ng kasuotang tigmak sa dugo ay susunugin, sapagkat ipinanganak para sa atin ang isang sanggol na lalaki. Ibinigay ang isang anak sa atin, at siya ang mamamahala sa atin. Siya ang kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, ang prinsipe ng kapayapaan. Malawak na kapangyarihan at walang hanggang kapayapaan ang ipagkakaloob sa trono ni David at sa kanyang paghahari, upang matatag ito at papanatilihin ang katarungan at katuwiran, ngayon at magpakailanman. Isasagawa ito ng makapangyarihang Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa ati sumilang ngayon, manunubos Kristong poon. Sa ati sumilang ngayon, manunubos Kristong poon. Purihin ang Panginoon, awitan ng bagong awit. Ang poon ay papurihan nitong lahat sa daigdig. Sa ati sumilang ngayon, manunubos Kristong poon. Awitan ang Panginoon, ngalan niya ay purihin. Araw-araw ang ginawang pagliligtas ay banggitin. Kahit sa ay ipahayag na ang poon ay dakila, sa madla ay ipahayag ang dakila niyang gawa. Sa ati sumilang ngayon, manunubos Kristong poon. Lupa't langit ay magsaya, umugong ang kalaliman. Lahat kayo na nalikhang nasa tubig ay magdiwang. Ang bukirin at ang lahat ng naroon ay sumigaw, pati ang mga punong kahoy sa galak ay mag-awitan. Sa ati sumilang ngayon, manunubos Kristong poon. Ang poon ay pupurihin pagkat siya ay daratal, paririto sa daigdig upang lahat ay hatulan. Sapat siya kung humatol at lahat ay pantay-pantay. Sa ati sumilang ngayon, manunubos Kristong poon. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo kay Tito. Pinakamamahal kong kapatid, inihayag ng Diyos ang kanyang kagandahang loob na nagdudulot ng kaligtasan sa lahat ng tao. Ito ang siyang umaakay sa atin upang talikdan ang likong pamumuhay at damdaming makalaman. Kaya't makapamumuhay tayo ng maayos, matuwid at karapat-dapat sa Diyos, samantalang hinihintay natin ang ating inaasahan. Ang dakilang araw ng paghahayag sa ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. Sa gitna ng kanyang kaningningan, ibinigay niya ang kanyang sarili upang iligtas tayo sa lahat ng kalikuan at linisin para maging kanyang bayan na nakatalagang gumawa ng mabuti. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ito'y balitang masaya, manunubos sumilang na, sa ati Kristo poon siya. Alleluia, Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, inuutos ng Emperador Augusto na magpatala ang lahat ng manasasakupan ng impyernong Roma. Ang unang pagpapatalang ito ay ginawa ng si Serenio, ang gobernador ng Syria. Kaya't umuwi ang bawat isa sa sariling bayan upang magpatala. Mula sa Nazaret, Galilea, si Jose pumunta sa Bethlehem, Judea, ang bayang sinilangan ni Haring David, sapagkat siya ay mula sa angkan at lahi ni David. Kasama niyang umuwi upang magpatala rin si Maria na kanyang magiging asawa na nooy kagampan. Samantalang naroon sila, dumating ang oras ng panganak ni Maria at isinilang niya ang kanyang panganay at ito'y lalaki. Binalot niya ng lampi ng sanggol at inihiga sa isang sabsaban sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa bahay panuluyan. Sa lupain ding yaon ay may mga pastol na nasa parang nagpupuyat sa pagbabantay ng kanilang mga tupa. Biglang lumitaw sa harapan nila ang isang anghel ng Panginoon at lumaganap sa paligid nila ang nakakasilaw na kaningningan ng Panginoon. Natakot sila ng gayon na lamang. Ngunit sinabi sa kanila ng anghel, "Huwag kayong matakot. Ako'y may dalang mabuting balita para sa inyo na magdudulot ng malaking kagalakan sa lahat ng tao. Sapagkat isinilang ngayon sa bayan ni David ang inyong tagapagligtas, ang Kristong Panginoon." Ito ang palatandaan. Matatagpuan ninyo ang isang sanggol na nababalot ng lampin at nakahiga sa sabsaban. Biglang lumitaw sa tabi ng anghel ang isang malaking hukbo ng kalangitan. Nagpupuri sa Diyos. Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus Kristo. Magandang gabi po sa inyong lahat at Merry Christmas. Pag-greet niyo po yung mga katabi niyo na Merry Christmas. Papasalamat po tayo sa pakikiisa ng ating kapitan, Alvin Carpio at ng kanyang may bahay, Aren Carpio. Salamat po. Palakpakan po natin si Nakapot, Madam Aren. Salamat po. Yung may kanta tayo, Pagsimbang Gabi, kaya lang kanyang Kapampangan. Siguro narinig nyo na to habang nagmimisa tayo. Sabi nung kanta, Simbambengi, kakanta. Sabi ko, hindi na ako kakanta eh. Last na lang to. Sa humilya, Simbambengi, malamabengi, ing malama Diyos, kalapit ng kalapit king tao. Simbambengi, malamabengi, ing malama Diyos, kalapit ng kalapit king tao. Ang simbang gabi, mabuting gabi o banal na gabi, ang banal at mabuting Diyos ay malapit na malapit sa tao. That is Christmas. Yun po ang Pasko. Ang Diyos, sa pamamagitan ng unang Pasko, sa pagsilang ng ating Panginoong Jesucristo, inilapit ng Diyos ang sarili niya sa tao. Inilapit ng Diyos ang sarili niya sa tao. Bakit inilapit ng Diyos ang sarili niya sa tao? One, dahil ang tao ay lumayo at lumalayo at patuloy na lumalayo sa Diyos. Dahil ang tao ay lumayo, lumalayo at patuloy na lumalayo sa Diyos. Kailan? Every time we sin, every time na magkakasala tayo, every time na gagawa tayo ng hindi tama, every time na magsisinungaling tayo, every time na gagawa tayo ng hindi maganda sa ating buhay at sa ating kapwa-tao, tayo ay lumalayo ng lumalayo sa Diyos. Ngunit anong ginawa ng Diyos? Sa pamamagitan ng pagkakatawang tao ng kanyang anak, inilapit muli ng Diyos
ang sarili niya sa tao. Amen. Pangalawa, bakit inilapit ng Diyos ang sarili niya sa tao? Dahil ang tao ay tumalikod sa Diyos at humarap sa kadiliman. Ang tao ay tumalikod sa Diyos at humarap sa kadiliman. Dahil na rin sa pagkakasala, dahil na rin sa pagkamakasarili. Tandaan natin po, yung mga karakter sa Ebanghelyo natin, yung historical character sa Ebanghelyo natin, Emperador Augusto, noong si Sirenio, kung titingnan natin ang environment, ang mundo noong panahon ng Panginoong Jesucristo ay nababalot ng kadiliman. Sabi nga ni Propeta Isaias, sinabi niya, ang mga taong namumuhay sa lupaing balot sa dilim. Pero anong ginawa ng prinsipe ng kapayapaan? Anong ginawa ng Panginoong Jesucristo na isinilang? Anong ginawa ng kahangahang tagapayo, ng makapangyarihang Diyos, ang walang hanggang Ama, ang prinsipe ng kapayapaan? Anong ginawa niya? Siya ay natanaw ng malaking liwanag ang bayang nalaon sa kadiliman na manaag na ang liwanag sa mga taong nabubuhay sa lupaing balot ng dilim. Nanaog na, nagpakita na, sumikat na ang liwanag ng ating Panginoong Jesucristo o ang liwanag ng Ama sa pamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. That procession that we did a while ago is very symbolic. It is very symbolic of this light, of this festival of light. Ang pagpupuri, usually po, tayo'y nagsisindi ng kandila o tayo'y nagpupugay sa liwanag kapag Easter Sunday, Pasko ng muling pagkabuhay. Ngunit ngayon ay Pasko ng pagsilang, isinilang ang liwanag. Kaya napakahalaga na bigyan natin ng atensyon ang liwanag ng ating Panginoong Jesucristo. Dahil sa maraming beses, mas ginusto natin sa kadiliman. Maraming beses, mas ginusto nating mabalot ng kadiliman dahil na rin sa mga maling gawa at gawain na ating mga ginagawa. Amen. Pangatlo, bakit inilapit ng Diyos ang sarili niya sa tao? Inilapit ng Diyos ang sarili niya sa tao kasi hindi na nakakakita ng kabutihan ang tao sa mismong sarili niya at sa kanyang kapwa-tao. Nababalot ng kadiliman, nababalot ng kasamaan. Sabi nga po niya, anong sabi ni San Pablo? Ibinigay niya ang kanyang sarili upang iligtas tayong lahat ng kalikuan at linisin para maging kanyang bayan na nakatalagang gumawa ng mabuti. Tayo'y kanyang bayan na nakatalaga na gumawa ng mabuti. Inihayag ng Diyos ang kanyang kagandahang loob sa tao para makita muli ng tao ang kagandahan ng loob ng tao. This is Christmas. And every Christmas, or it is in the spirit of Christmas that we see the goodness in us. Hindi nyo po nahalata, pag Pasko, usually may ceasefire. Mga rebelde, mga sundalo, ngayon nga lang panahon ni Duterte nung wala. Usually may ceasefire. Panahon ng Pasko, lahat mababait. Kahit yung masungit mong boss sa kumpanya, magbibigay ng bonus. Kahit yung matapang mong manager, makikikain kasama mo pag Pasko, pag Christmas party. Pagdating ng Pasko, ang tao ay mababait. Pagdating ng Pasko, ang tao ay mapagmahal. Bakit? Kasi pinapaalala sa atin ng Pasko, pinapaalala sa atin ng Diyos na isinilang sa Pasko, hoy tao, mabuti ka. Hoy tao, may kabutihan ka.
Sa mundo na nababalot ng kasamaan, sa mundo na nababalot ng kadiliman, tingnan mo ang kabutihan una ng iyong sariling pagkatao at iyong sariling kalooban. At pagkatapos tignan mo ang kabutihan sa iyong kapwa-tao. Dahil maraming beses nawawalan tayo ng tiwala o pagtingin ng mabuti sa ating kapwa dahil tayo mismo hindi natin tinitingnan ang kabutihan ng ating mga puso at ng ating mga kalooban. Isinilang si Kristo, inilapit ng Diyos ang kanyang sarili para makita natin, matuklasan natin, mabuksan natin ang kabutihan at ang paniniwala sa kabutihan ng bawat isa sa atin. Amen. May kaibigan ako. Itong buong araw na ito, wala silang ginawa ng asawa niya, kundi bumisita sa mga may sakit, disabled, at tulungan sila. Wala silang ginawa, kundi tulungan ang mga may sakit, ang mga disabled, ang mga walang kaya sa buhay. Makita mo na kung saan tinatawagan tayo ng Pasko, tignan ang kabutihan ng ating sarili. Bago tayo tumingin at maghanap ng kabutihan sa ating kapwa-tao, tignan natin ang kabutihan ng ating sarili. Dahil ang unang Pasko, sa unang Pasko, isinilang ang Diyos na hindi lang nagligtas sa atin, kundi kumilala sa kabutihan ng sangkatauhan. At dahil doon, tayo ay nagkaroon ng kaligtasan. Amen? Amen. Merry Christmas po sa inyo lahat. Amen. Sumasampalataya ko sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ko sa iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Magsiluhod ang lahat. Magsiluhod Magsiluhod ang lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen. Magsitayo na po. Pinapakasakit ni Poncio Pilato, na pinako sa krus, namatay nilibing, nanaog sa kinaroonan ng mga yumao, nang may 3 araw, nabuhay na muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos na mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa mga bubuhay at mamamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng mga namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, aming liwanag, dinggin mo kami. Panginoon, aming liwanag, dinggin mo kami. Para sa aming Santo Papa Francisco, si Florentino na aming obispo, mga pari, diakono, religyoso at religyosa, matutunan nawa nila ang pagpapakumbaba ni Jesus tungo sa buong pusong paglilingkod. Manalangin tayo. Panginoong aming liwanag, dinggin mo kami. Para sa mga pinuno ng lahat ng bansa, mapukaw nawa sila ng liwanag, hatid ng pagsilang ni Jesus, upang ang kapayapaan ay tunay na manaig sa lahat. Gayon din sa aming mga puso, tahanan at pamayanan. Manalangin tayo.
Panginoon, aming liwanag, dinggin mo kami. Para sa mga mahal namin sa buhay na hindi namin makakapiling sa Paskong ito, lalong-lalo na ang mga doktor at nurse sa ospital at ang mga OFWs, madamanawa nila ang pag-iingat at kagalakang hatid ni Jesus. Manalangin tayo. Panginoon, aming liwanag, dinggin mo kami. Para sa mga mahihirap, mga mababang loob, at mga itinakwil sa lipunan, sikapin nawa naming tularan ang ginawa mong paglingap sa kanila. Manalangin tayo. Panginoon, aming liwanag, dinggin mo kami. Para sa mga namayapa naming kapatid, tuluyan nawa silang lumigaya sa piling ng poong mahal. Manalangin tayo. Panginoon, aming liwanag, dinggin mo kami. Sa katahimikan ng ating puso't kalooban, natin pong hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin, ang kahilingan ng aming mga puso, naway sa pamagitan ng mga ito, ay tunay kaming mapuspos ng inyong liwanag at maibahagi at makita ang kabutihan at maibahagi ito sa aming kapwa. Sa ngalan ni Jesus ng aming Panginoon. Amen. Lord.
Ingalay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang mga pag-aay na ngayon ng Pasko ng Pagsilang. Sa pagpapalitang ito ng iyong kaloob at aming handog, ang anak mong umako sa aming kaabaan ay siya nawang magparangal sa amin at magtampok bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas ninyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat ay kaya aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Ang anak mong di na naiba sa amin ay siyang pumawi sa dilim. Kaya ngayon ikaw ang aming nabanaagan. Ang anak mong di na naiba sa iyo ay siyang isang salita mo. Sa katauhan niya ang iyong sarili aming nakikita. Sa pamagitan niya ang iyong pag-ibig ay kahali-halina. Kaya ikaw ay lingid sa aming mga mata. Kaya kaysa na mga nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, Diyos ng walhati ang langit at lupa. Hosana sa kaitaas na, pinagpalang narito sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaas na, Hosana sa Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng iyong Espiritu, gayon kung banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon, inibot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may hahandog para sa inyo. Gayon din naman matapos ang hapunan ay nawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot yun sa kanyang mga lagad ng wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bagot walang hanggang tipan, ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Mysterium Fidei. Sa puso at pagkakuhan, kami natubos mong tunay. Oo, Jesus, naming mahal, niligtas mo kami lahat. Oo, Jesus, naming mahal, ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami uminarap at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Cristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, ligapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, emerito ng Tanang Kaparian at ng lahat ng mga tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong biging.
Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pagintapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Bireng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, ang kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayin mo ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace. Peace.
Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos, ang Diyos ng liwanag, ang Diyos na isinilang sa atin para ihango tayo sa kadiliman, sa kasalanan. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya, sa Kanyang banal na bigay. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo, Amen. blood of Christ, bring us to life everlasting.
Langin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagdiriwang namin ng maligayang Pasko, pagindapatin mong kami makasalo sa pamumuhay ng anak mong kalugod-lugod sa iyo bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna po. Tayo po ay nagpapasalamat sa kay Kapitan Alvin Carpio, Mrs. Aren Carpio, na nanguna po sa ating pagsisindi ng kandila. Gayon din po sa pamilya po ni Tata Angel Parayaw, ating mga nag-alay na ipagkakaloob po sa ating mga kapatid na ngayong Pasko. Palakpakan po natin sila. Ang ating pong arsobispo ay nagpadala ng instruction sa aming mga pare para tulungan ang gobernador, Dennis Delta Pineda, na ipakiusap sa lahat na mula yung mga kabataan na 15 years old pababa at yung mas mga bata na 65 years old pataas ay hinihikayat na hindi lumabas bukas 25, 26 at 27. Ito po ay para maiwasan ang pagkalat ng COVID virus. Tandaan po natin, marami pong nanggaling sa iba't ibang lugar sa atin. So hinihiling po sa mga kabataan, sa mga bata, na wala munang magbabahay-bahay sa mga bata at sa mga mas nakatatanda, 65 years old pataas. No? So, yun po, wala munang magbabahay-bahay, wala munang mamamasko. 25, 26, 27. Yun po is galing sa executive order ng ating buting gobernador, Dennis Pineda. Sino po yung mga ninong at ninang dyan? Sinong may mga inaanak? Sinong may mga inaanak? Taas po yung kamay, yung may mga inaanak sa inyo. Palakpakan po tayo. Ligtas tayo sa COVID, mas ligtas tayo sa ating mga inaanak. Yay! Pagkatapos po, meron ng misang ito ay may mesa pong alas 8 at may misa ng alas 10 ng gabi. Bukas po, ang misa natin sa araw ng Kapaskuhan ay alas 10 ng umaga. Alas 10 ng umaga. At sa linggo po, Holy Family. Magsimba po tayo kasama ang buong pamilya. Lalong-lalo na po yung mga 15 pataas. Kasama nyo yung mga anak nyo at mga apo nyo. Meron po tayong panalangin para sa mga pamilya sa linggo, sa pagdiriwang natin ng linggo ng banal na pamilya. Muli po, maraming salamat sa inyo lahat. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagdiriwang namin ng maligayang Pasko, pagindapatin mong kami makasalo sa pamumuhay ng anak mong kalugod-lugod sa iyo, bilang tagapangmagitan kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Iyuko niyo yung ulo niyo para sa maringal na pagbabasbas. Ang Diyos na umawi sa kadiliman noong nagkatawang taong anak niyang mahal ay magdulot ng liwanag sa banal na gabing ito. Pakundangan sa kanyang pagsilang ay siya nawang magtaboy sa dilim ng kamasamaan at magpaningning sa liwanag ng kabutihan sa inyong kalooban ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ang Diyos na nagsugo ng Anghel Pare at ng magandang balita na siya naming nawang pumuspo sa inyo ng tuwa para mayatid sa tanan ng kanyang mabuting balita ngayon at magpasawalang hanggan. Ang Diyos na nagugnais ng lupa sa kalangitan ay siya nawang mapuspo sa inyo sa kapayapaan at kalurugaran. Bilang mga katambal ng nasa langit niyang sambayanan ngayon at magpasawalang hanggan. Pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak, at ang Espiritu Santo.
misa natin ay naialay na. Humayo kayo sa kapayapaan, pag-ibig ng Diyos na isinilang sa atin. Salamat sa Diyos. Merry Christmas! Yung po ating mga bambino, magsiupo muna po yung nasa loob. Yung mga bambino po, babasbasan po natin ang ating mga bambino. At ipagkakaloob po yung ating pong mga gifts.